Santo, Santo, Santo ang Diyos darang mo at makaroon mo ang buhay. Balaan, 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 Diyos, makatanong mo, kayo tayo puno siya ang Panginoon. O Diyos, ang maluwas sa mga katawan na sa tulangan ng alas sa disgrasya mo. Nabuhat ang alas sa mga usarat na niya, inunaran ka. Diyos sumaduwas kinabuhi sa mga espiritu ang mabuwas na mabuta ng nabuhat at kinabuhi nalilok na bulan ng umuwi malisunod na rin mahimo tuwag sa ultima ito gagawin matutulong kailanman alas sa mga pagkalay upang sinukarang espiritu mga magronda yung dinuwa at buhat at panas kinabuhi sa rasa pagkabalan ng makakayang ng mga pun na lawas kaya ito nalawas sa preso niyagay sa mga apostoles natapos ang kahapon sa gabi isang pagkamatay yung ikuas at pinatuloy na kapasalamat o sa nakaparaan siya niyagay ka na ngayon. Ini mak lawas kaya tayo tayo buat ini alam sa Tuhan doang. Ang lawas sa Kristo kirasa sa kinabuhi mo na kapusan. Close man. Kung susama usap nga pagi sa usap ni kuwasa mo pa niya kapasalamat o sa nagparani siya niya na kinagay mo. Lima akong dugo sa bagong tuwod, wala akong tuwod kaninyong tuwod sa dagat, alang sa papasayro sa masala. Ano ko pwesto sa bagong tubo? pagbabawas sa mga
O Diyos, kang sulat tapusan nga ito, sulat tapusan nga kan sa mga bagong kalor hindi ang anak ko sa masisato ni Rasul sa langit papausuta kang nagrahan ko kanya ulipayan sa masala sa masilano sa serengan at sa kasagpan kan sa mapulong dili umabig dili matimat busan dulu yung matawag ng buwan niya pinamuhan ang tawag sa pangalan na barat at sa kanto kalibo terus mapulong sa mga bagong kalor na kadihakan mo sa karpas ang katiulan ko katapusan ay ikaw na naman ito karang namatay alam mo mangiratay mga buhit ng kung mangiratay mga banal. Pagmata po amin kami na pinili sa agong pagkakaroon sa listahan sa rumanan, pagkakaroon sa sulabitan sa mga tayo. Ako mga pagkabandaw ang kinabuhi ang muto kanako bisa sa mga tayo mabuhi ka siya. Kung kami na muto kanako, hindi na gawin kumatay. Sa pagkakatuwad sa pagkakatuwad, ako magayon kanino ang tak na mabot ng lupot ng maminatan na patulong sa Diyos sa Diyos upang malagpatalimhog mga buhi. Ayaw kayo bulong nini, kantanan mabot ang naas sa marungayan, kaluwag sa ilog na napagmula ang mga nagbuwas sa mga ngatos pagkabanas sa kinabuhi. Upang nagbuwas na utang ngatos sa kabanas, pagkong kayo ng pagkakad ka na namatay, nung sa Kristo ang taran ng mga buhi. Usya sa binig Diyos, maginatay kong binig Diyos, mga buhi kayo ang taran, mga buhi tungod kayo. Tinimang pagkamo sa mga tao ng tungod ng mga balitag, walang sa ngatos sa mga namatay. Kung sila mga sama-sama tao, kaya pasalon ng sugo ng mga alagad na panahon nila, ang mga lumakad sa mga sa nagampo, panipon sa mga nagaraan kaya pagkakatod mo kanila. Kung sa tungkol sa mga alam na binilapaw sa mga alam sa sumbutpulong na balang to sa katapusan o sa mga naman espiritu magkasama magkutang ng bupa. Ngayon kayo mo Diyos, among manos, pagkabagaw, limon, luman, luman, pagluwas sa makalat sa katawan, hindi na yung kinabuhian. Sabi ng kalan, magtuturo, mga kalaga, hindi ka rin pwede, ang kalaga ng world. Nagdilig tumod sa napatamataraw kung dilig sa magasa kung magkaroon sa kalang ng sa pwes, kung hindi sa kalimutan, at pagtubos, pagluwas ng kasasala. Nagpakamataraw sa pagtubos ng kasasala, katali sila sa gawin ng katapusan. Ang papawalayan niya sa kaminaw, kaubahan sa mga balaan. Diyos sa ngaran ng bulawan at pagsunod. Lulong sa Diyos sa mga tulong. O Diyos, mag-upos, mga buwas, mga minatay, mula ka sa lahat na gano'n, isang taon na pinakad ng mga bukas sa Diyos, kahit kitapos, magwalpasong sa lawas, sa labos, minong sa tagstaksa, magasusa sa kapalit, na hiya, sa taon sa pinapay, kung minong mo din tapos, magkakaon, magkainom sa pusa yung karoling, wala na palain ang lawas sa minong, pwede na minunggan, nagkakay ang mga hiyang, magsikipag, legit, kahit natulog po sa mga sakalaman, masasala, o minong, pasalawa kami sa kanyang masaya, mga minong sa uno as mapulong sa umamot mo sa kapis pagkamarataso takinong ka sa pag-andes sa ilaw sa dugo. Kaya ikaw na nabalong nga kami pinakatakos pagkalawas sa ulo o Panginoon sa dugo hindi ko yung takos pisas pagkitap sa Diyos ng sapin. Abanto sa pagtumak sa mga tumanon mga nakalusan ng sugo, pagkawaton sa kanila kasamang paghinyo sa mga kong zamantala ay mga katanahan ko sa tukaran. Bagli pagkakaon sa mga bagli pagkakaon sa mga dugo ay tinatulog ko sa diyan kanila. Mga ka ng mga takos pag-anbis, ulawas sa dugo, at doon ay makabatos na doon ay nakamusan. Apuros palalit mo sa bulas sa naspatuwa ng ayos na Diyos mo, paserba sa ulawas ang kalang nato sa hiharian. Si Mayo ay nakamusan, at doon yun ay magsapos sa palimalay, kauban sa mabalaan, ang mga malungga, o sa pagtawhan na hindi ulani ng bulong, kung yung mga tanong, so nila sa langit, matinto mong balaan, hindi ka mag-apuyo ka na mo, o kanilihan kanimo. Amen. Ang lawas ni Cristo, nagtipito mong kahiyo. Sa kinabuhi, sa katawan. Ang tinapay sa Diyos, nalagas ka rin sa magkakawan. Inuwanan kami kanunay, dinig at tinapay. Inuwi tapos kulon kanimo. Maloy ka man ako. Nabisang bagyo po mo, huwag tapos. Maloy ka man ako. Inuwi tapos sa Diyos mga to. Maloy ka man ako. Pero sa Diyos batang sa alas kalimutan. Maloy ka man ako. Sa pwesto mo sa kaduwas sa kasasala. Maloy ka man Ang ako. mga tulas na ibang kaya katapusan. Isulti lamang pulong may kami sa lawas sa kalang.
Ginawa ni Gabaros na may pagkakataon sa kalangan ng labas.
Amen.